naka-front yung camera ko, sira eh. Mga doon, maraming food trip doon, oh. Ferris wheel, oh. 100 din yata yan. Doon nakano yung food eh. Wow. Doon, daming tao. Daming tao guys, oh. Doon yung food trip sa dulo. Check natin kung how much yung mga food trip dito. Ganyan. Ano? Gilligan's. Sila sa Gilligan's. Oh. Oh. Yan, oh. Ang kaling, oh. Daming tao, daming kumakain, no? Oh. Walkathon lang tayo dito. Sarap mag-walkathon. Iceberg. Iceberg. Sarap tumagay, oh. Sana all. Unwind. The Roadhouse, Manila Bay. Ayaw. Paddy's Point. Oo. Best of twerk. Ano? Twerk, twerk, twerk. Twerk daw, twerk. Kailangan natin mag-twerk, twerk, twerk. Sa ano ata to? Maga lang. Sakay ka lang ano? Check natin bangka. Ayun, no? Bukutin. Nakasumigaw. Atin. Oh. Ano tawag yun? Kahit kala mababa lang, pero makakatakot din yan. Sa Enchanted Kingdom, ang taas talaga nun eh. Puta. Ayun lang. Oo. Ayun lang, taas na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tapos na, makabayan na lang. Ang galag level 1. Malaya. Ito na. Ang ating ibang rides natin. Yan, oh. Ganda rin sumakay doon, oh. Bumblebee. Yeah. Bumblebee. Pumunta tayo doon. Wait lang guys.